Kimchi! Kimchi Chino! 오빠, Hoy, ikaw, New Year 2026, dapat magbago ka na sa kaengutan mo. 'Di ba? Dapat New Year, New You, and at the same time, hindi na uulitin ang mga pagkakamali noong 2025. 'Di ba? Yung mga pagkakamali last year, dapat mayroong matututunan doon. Hindi porket New Year ay talaga nga namang babalikan mo pa yung ex mo. 'Di ba? New Year, new start, new beginning. Kaya naman mahal, tamang-tama lang na sa akin ka nakikinig. Ngayong New Year ay talaga nga namang si Kim Chino pa rin ang iyong matitikman. mahal. Annyeonghaseyo, Kim Chino입니다. Ay, kala ko Friday na ne. Gusto ko na mag-weekend imnida. Tuesday pa lang pala. Itong mga to. Ang tatamad nyo, parang di kayo nagbakasyon ah. Anyway. Ito si Boy Pindot. Grabe na nga yung tagal ng kanyang bakasyon. Ay talagang ayaw pa minsan kumilos. What? Anyway, mahala ko to. Ang spicy o pa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to, mahal si DJ Kim Chino at makakasama mo ko 6 to 9 tayo, 6 to 9 p.m. 6 to 9 p.m. ako ang iyong malalasap. 6 to 9 p.m. pag-uusapan natin kung gaano ka kaengot sa pag-ibig. Huy! Hindi kasi ganito yan, mahala. Ngayong taon, dapat alam mo na yung mga taong dapat iwasan mo. Alam mo na yung mga ugali, 'di ba? Yung mga red flag, yung mga senyales, at syempre dapat hindi na mauulit yung trauma mo, 'di ba? So this 2026 sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, ibibigay ko ang tatlong dapat mong iwasang pagkatao o ugali ng tao ngayong bagong taon. Sinasabi ko sa iyo, dapat pakinggan mo to kasi alam ko kung gaano ka karupok at kung gaano ka kadaling mauto. 'Di ba? Ngayong taon, may mga taong kailangan mo nang iwasan para sa puso mo. Una, iwasan mo yung mahal ka lang kapag convenient sa kanila. Diba, napaka-basic niyan. Kapag okay ka, andyan. Diba? Kapag kailangan ka, kailangan nandyan ka rin. Kapag ikaw na yung may kailangan, sila yung wala. Kapag ikaw may kailangan mo ng lambing, kailangan mo ng atensyon, kailangan mo ng kasama, nasan sila? Wala. So, laging pakabig. Laging sila'y nakikinabang sa presensya mo. Yun yung mga dapat mong iwasan ngayong taon. 'Di ba? Hindi pag-ibig ang tawag doon. Ang tawag doon, option ka lang. Kumbaga kapag convenient sa kanila, ay talagang nga namang nandyan sila. Pero kapag ikaw na yung nangangailangan ng tulong, nangangailangan ng pagmamahal, nasan sila? Nandun sa mga side chick nila. Kaya kung ako sa iyo, mahal, this year, alam mo na yung alam mo na yung mga senyalis na talaga nga namang gagamitin ka lang ng tao, option ka lang, na kailangan ka lang kasi bored sila kapag madaling araw, 'di ba? Walang kausap. Kapag madaling araw, nangangati. Kapag madaling araw, gusto ng bembang. Iwasan mo na yung ganun kasi ang ending niya marahil mag-enjoy ka, kiligin ka, pero temporary lang ang taong ganyan. Kaya hanggat meron ka pang choice, kung kaya mo naman maging single at magsarili, edi magkamay-kamay ka na lang. Kaysa pumatol ka sa mga taong gusto lang ang company mo kapag convenient sa kanila. Isa pa lang yan, mahal. Meron pa akong dalawang bala dito. And don't worry, hanggang 9 p.m. para naman si Kim Chino. But for now, balik muna tayo sa ating rock-rockan music. At dito ka lang sa 90.7 Love Radio.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.